Sa eskwelahan, nag-watch ako ang estudyante. Kaya ko kauban diri Highland. Mao ni akong kauban diri, nag-watch mi diri sa mga bata. Live na? Oh, YouTube. Yes. Sa difference mo? Kung friends mo. Itong ginang-follow ka. Itong i-follow ka. Mo. Kita. Ah, Ha? I-follow mo? kung gi-follow ko nila. Pero ba di. Hello everyone. Shout out everyone. Lain akong lawas, mura ko kahilantan nun. Sige, bye. Shout out Tita Julie's Vlog. Hello ka, Bex. Hello din sa'yo. How are you? Kumusta?